Charan! O, diba? 15 inches. Iba, nasa right side na yung ano niya. Guys, welcome back to my YouTube channel, Ilocana sa America Vlogs. So, for today's video ay mag-unboxing tayo ng dumating na package. Ayan, ito. Alam niyo na siguro kung ano to, diba? Dell. Computer po, guys. So, kararating lang niya kanina. So, i-unboxing na natin. So, samahan niyo ako, guys. Guys, simulan na natin. Open na natin ang ating cartoon. Ayan. Ito, guys. Shout out sa mga Ilocano dyan, lalong-lalo na dyan sa Cagayan, mga relatives ko dyan sa Cagayan, at saka mas especially kay Mother Dear, si Carol Pagatpatan dyan sa San Juan Ballesteros, Cagayan. So, shout out sa inyong lahat, at saka shout out sa nanay ni Elaine na nasa Nadaragan, Ballesteros, Cagayan. So, shout out sa inyong lahat dyan, guys, at mag-iingat kayo lagi. Ayan. Buksan natin ang ating package. So, ayun nga, ito nga guys, diba, alam nyo na, bumili kami nag-order kami ng laptop sa Amazon, kaso, hindi sinuwerte, kaya binalik namin. Ayun, natagalan bago na-process yung kailangan isauli sa orders namin. So, ngayon lang kami, this week lang kami nakapag-decide na bumili ng iba. Ayan, talagang hindi ako magaling sa pagbubukas ng mga package. Hopefully, itong nabili namin ay hopefully mag-work na siya sa sa Best Buy namin nabili. Supposed to be lalabas kami ngayon na kakain sa labas, kaso tulog pa si Brian. Kasi may tumawag sa kanya mga alas 12. Kaya na-disturb yung pagtulog niya. Kaya yun, natutulog pa siya hanggang ngayon. Ayan, may gagamitin na tayo, guys. May pag-flex na tayo pag tayo ay nag-LSD. Magkapag-flex na din tayo ng kanilang mga bahay, yung mga kaibigan natin. Oh no. Wait. Ayan. Taran! Yeah. This one. Ang niya guys, ang model niya ay Dell Inspiron 15 inches 3000. Yan. Ito na, kailangan natin i-set up. Ayan. Tapos may warranty, safety, and regularity information siya. Yan. At ito yung model niya.
accessories niya. So, meron siyang charger. Ito. Ayan. Saka ito yung saksak na natin. Saka ito. Walang, hindi na kami nag-include ng mouse kasi may mouse na rin kami. So, ang next ay buksan na natin para makita natin kung maganda ba o hindi. Sure. Buksan natin para makita natin kung maganda ba. Nakagaya ko. Charot, nagmamaganda lang guys. So, pagbigyan nyo na ako. Binubuhat ang sariling bangko ang bata. So, dati yan, dati gamitan tayo whitein, alam niyo naman. Oh, black menen, di kulay ng gagayem. Ayan. So, excited na nga gamit ato yung laptop. At sana awan ti baltik nan. Sana, hanga umala kanyak na dabala na. Sana mag-work talaga siya na sana walang baltik. Kasi pag magmana sa akin, may pagkasira ulo pag sana hindi siya magmana sa akin. Ayan. Ito na siya guys. Wait lang. Iikot natin. Ayan. Charan! O, diba? 15 inches. Iba, nasa right side na yung niya, yung power button, and then yung include dito guys is yung 15.6 HD True Life Touch display. So touchscreen siya guys, touchscreen, at saka wireless Bluetooth, may HDMI din siya, SD card reader, split resistance keyboard. Ayan. Ito siya guys. So, ayan. I-set up natin. Tignan natin kung alam natin na i-set up. Baka lobat pa siya guys. Yeah. I think kailangan pa natin siyang i-charge bago natin siya ma-set up. Maybe it takes 2 to 3 hours na i-charge natin. So, ayun. So, ayun nga guys. Ito na yung ating laptop. New laptop for YT. Charan! Ayan. I'm so very happy na may gagamitin na ako na mas madali kaysa sa cellphone at saka tablet. Pero thanks God kasi malapit ko nang ma-achieve yung minimithi kong diba, requirements. Konting-konting na lang, push na lang. Matatanggap na natin ang minimithi natin. So that's for today guys. Agyaman nakti pa nagbuyayo ko natin video. At sana mag-like kayo at mag-comment below. At huwag niyong kalimutan i-share ang ating video para mapanood din ng mga kaibigan niyo. So, thank you guys and thank you for watching. At sana lagi kayong nakasuporta sa akin at huwag makalimutan na i-click ang notification bell para lagi kayong update sa aking kung may mga bago pa akong uploaded video. So, thank you. Bye-bye. God bless. Mwah!